gang. So, I'm very much excited to show you my new vlogging camera. If you're looking for a more techie side, you can just simply follow or check one of our vloggers, our other YouTubers or vloggers that really knows what the F9 has. Because I'm just gonna be doing a quick review about it. So, kung ano lang po yung mga nalalaman ko, kung ano lang yung mga na-discover ko. So, let's get started and welcome back to my channel! So, yung limited edition Starry Purple po, na ma-avail nyo ma'am dito sa Abenson, Walter Mart, Carmona. Camera? May Sony lens ma'am. 6 gig RAM ma'am, 64 gig internal po. Pag 5% na ma'am, charge na natin ulit yung unit, wag hayaan ma-drain. So, draw ka lang ng circle ma'am, open na siya agad sa camera. Then, meron din siyang screen recording which pwede nyo pong mag-record up to 30 minutes na mga ginawa sa phone nyo or pwede kayong mag-record ng video ma'am. Tapos po, kanyang camera, back. Second po is portrait. Yan. Then po yung kanyang front camera. So sa front ma'am, pwede tayong mag-bokeh effect. Mag-blur yung background, the main subject is mas malinaw. Then, meron tayong vivid mode, mas enhancing yung kulay. Meron tayong AR sticker, AI Beautify, which is pwede tayong magbago ng freshness. Yan. Then, meron tayong built-in sticker, up to 6 spaces. Kaya niyang i-detect, so mas madami pa siyang madadownload. Yan. Free na po yan, built-in sa kanya. No need to install third-party app. Kita yung wide angle at sa laki ng screen natin na. So sa back camera po, yung, meron siyang built-in slow motion. Yan. Pwede tayong mag-slow mo. So nagana siya. Ayan po. Meron din siyang time-lapse na parang ka namang nakapass forward. So building na po yan. Hindi na po kailangan install. So, marami pa siyang special. Yan. Pwede nyo pong baguhin yan, ma'am. Nang mas maliwanag pa po. Or mas madilim. So, kunyari, sa dilim kayo, ma'am, pwede nyo siyang mas liwanag. Kahit hindi na po kailangan i-open yung flash. Tapos yung kanyang earphone, parang pang iPhone, nabas din siya. Gustuhan ko naman talaga dito ay sa camera, so yun yung una natin titignan. Welcome back to my channel. Ayan. So, kung ito yung gagamitin ko, sana mas okay na siya
Kasi sa iPhone, meron pa rin talaga yung parang medyo blurred. Medyo blurred pa siya. Pero dito, feeling ko naman, ayan, at least kahit pa paano, matatawag ko na siya na vlogging camera. And at the same time, yung effect niya, kailangan mo lang talaga ng magandang lighting siguro. Siguro yung mga background na ganyan. O kaya, pag sa umaga, itapat mo na lang sa ilaw. Kaya doon ka sa labas sa bintana, ganyan-ganyan, para may lighting effect talaga siya. Pero, ang ganda ng camera niya, in fairness. Feeling ko, ang kinis-kinis ko. Oh, lakas oh. Oh. So, super kinikilig talaga ako dito. Swerte ko guys, kasi hindi naman talaga ako nagbabalak na expensive pa sa ngayon kasi nga iniisip ko muna yung sa budget, ganyan. Pero, dahil nung nirecommend ko sa search namin, na-launch lang siya nung August. 3 months pa lang siya. So, napaka-latest niya. Tsaka, limited edition ata siya. Plus, yung Starry Purple edition niya is napakaganda. So, I will also try to do photos. Try natin yung may effect. Feeling ko pag may effect na sobrang kinis na Ayan. Ang na-adjust naman siya eh. So, pwede mo siyang i-adjust. Tap mo lang siya. Gusto mo mas malinaw or yung natural lang. Mas okay na natural feeling ko pag daytime and pag nighttime, lalo na pag sobrang dilim, pwede mong i-adjust yung camera niya to mas lighter effect. Just switch it. Or maliwanag na picture. And then, dito, meron siya, ayan, yung HD lang mag-download ng app. Meron na siyang mga app na kasama. Ayan, guys. Tsaka pala guys, yung pinaka nagustuhan ko din dito na na-recommend sa akin, mahilig kasi akong mag-slow-mo sa mga video ko kung hindi siya slow-mo, fast, ganyan-ganyan. So, meron na siya dito. Kailangan ko pa siyang screen record, bago ko siya i-upload. Tapos ngayon, meron na siya sa time-lapse niya, merong slow. Sa pag-videos, ayan, pag-videos, meron na siyang kasama. Kung gusto mong time-lapse, meron na din siyang slow motion. So guys, quick review lang to kasi kung sino yung mga nagbabalak na mag-purchase ng phone, bumili ng Oppo F9. So ito yung mga isang dinidil nila ngayon, which is you can check. Quick review kasi yun yung binili ko. So, I'm very much excited about it. Excited na akong gamitin siya for my new vlogs. Tignan natin kung ano yung kaibahan. And of course, kung nagbabalak din kayo, pwede nyo i-watch. Thank you so much for watching this video. Sana makatulong din sa inyo to guide you kung ano yung gusto nyong piliin na phone. Pero ito nga, isa sa mga magaganda ang reviews, nakita ko naman siya. And this is for 17,990 stores. Dito kasi kami sa malapit. So, siguro sa ibang Abenson, meron din siya. Dito kasi kami merong Abenson dito sa Carmona, dito sa may Walter Mart. So, doon kami. Thank you so much for watching, guys. Bye-bye!